Gamitin ang Globe TM No Load promo. Okay. Una, may bibigay kami sa inyo na link. Tapos i-copy nyo lang yung link. Tapos pagka-copy nyo sa link, i-paste nyo dito, tanggalin nyo yung at. Yan. Kunyari, ito, paste ko ha. Na-copy ko na kasi. Paste. Tanggalin nyo yung at. Yan. Tapos go. Antayin nyo yung 20 seconds matapos para ma-download. NitroGTM app yan siya. Yan, download. I'm not a bot. Bakit? Continue. Okay. Open. Install. Install natin. Tignan natin after installation. Open. Yun, NitroGTM. Ngayon, paano na ito gagamitin dito? Hanapin mo ulit yung file sa NitroGTM app. Config. Itong config naman, copy. Copy, tapos paste ulit dito. Paste, tanggalin ulit yung app. Yan. Yan yung app. Yan yung config. Configuration. Kakopy natin yan. Download. I'm not a bot. Continue. Okay, downloaded na. Balik tayo sa dito sa Nitro. Open mo to. Import, export. Import configuration. Allow. Download. Back. Internal memory. Download. Walang lumalabas, no? Kailangan natin i-unzip yun. I-unzip muna natin yung na-download natin. Extract. Yan. So, balik tayo. Apps, no. Import, export. Import configuration. Download. GTM. Yun. Singapore. So, pili ka lang dyan. 5. Successfully imported. Ngayon, yung in-avail mo na account, ilalagay mo dyan. Okay, wait. Gawa mo na ako ng account. Pang test lang. VIP. Palitan natin yung pangalan. Pogi. 1, 2, 3. Pogi. 1, 2, 3, 4, 5. Pogi. 1, 2, 3, 4, 5. Update. Sige, lagyan natin.
Connecting, authenticating with password. Pagka starting pa yan, matagal yan nag-connect. Ang note natin dyan, note, pag download mo sa config, extract nyo, tapos pili kayo ng config. Sa mga new account, 5 to 15 minutes saka mag-connect ang account. Wait nyo kakagat ang account. Okay, so 5 to 15 minutes. So yan lang. Hanggang sa kumagat na siya. Wala pa ng 15 minutes eh. 1 minute pa nga lang. Wala pang 1 minute. Yan lang natin. Sige. Tignan natin ha. Kung kailan kakagat yan. Kakagatin yung account na gawa natin. $55 seconds oh. Okay. Sige, end ko muna ha. Balikan ko kayo. Ay, kailangan ako mag-hotspot sa globe mo, Han. Open mo nga yung hotspot mo, Han. Ikaw na, hindi ako. Hindi pala ako naka-globe eh. Mobile hotspot. Yan na. Ah. Ano ba ang password nito? 1 to 9. Oh. Lodi yan. Oops. Ba yun? Lodi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Connect tayo sa kanya. Walang data yung globe niya kasi naka wifi kami parehas eh. Yung sun lang namin naka-fix plan 300. Yan, connected na ako. Tignan natin kung kakagat na.
Maganda mag-market ka sa Antipolo, Rizal, Marikina, Oo nga. San. Ang problema ko nga. Hindi, yung San. Kasi malakas yung kaya ko. Oo nga. Ang problema ko nga. Dami na kasi itay kung hindi na-block eh, kaya nire-report ka ata mga accounts na. Hindi na mas report na ata yun eh. Kasi ang dami na nag-report sa accounts na. Nung mas report nila, nagbabago ko ng pangalan. Kaya nga ako nag-iba ng pangalan eh. Gawin naman nila. Hindi ka na bago. Tama ka na daw ang Facebook mo. Ang butero. Kita mo si Mami nga, nag-uusap kami. Okay, so connected na siya. Connected na oh. Started ping latency. Unconnected na Han. Try natin YouTube ah. Yun. No, this can't be happening.